Ay. Joke lang. Di ako lalabas. Tapos yung ibang hugasin pa, anak. Si Drek! Drek! Nak, i-on mo lang yung TV. Lagay mo sa ano? Sa live. Live daw. YouTube. Pahinaan mo yung volume, ha? Hidaan ka lang. Hello! Nice blouse. Hi, help me. Are you in Philippines? Yes! Yummy babies. So, I'm busy.
Ano daw? Busy pa, busy. Wala kasing tubig kagabi, kaya naipunan kami ng hugasin. Lulubog lilitaw ang aming tubig. Sandre, baka may hugasin pa dyan. Pakuha mo nga kay si Drake. Sabihin mo dalhin dito. Mama, di ba kailangan ng pusa ng gatas para makadede yung mga anak niya? Ang nanay anak nagpo-provide ng sariling gatas. Pag nanganak na siya, may gatas na siya. Sandre, tingnan mo pa anak kung may hugasan pa dyan. Yung pinagkapihan dyan, akin na. Yes. Wala nang iba? Diyan sa lababo. Yan, na. Wala na ha. Show me what feels like to the middle of you. And God only knows.
Direk! Labas mo nga yung mga ano, anak. Mga labahin. Mga labahin. Opo. Alangin mo tayo mga labahan. Ilagay sa labahan. Ha? Nang? Nasaan? Bakit? Bakit? Binayad mo ata ng maiti ah. Oo, di. Binayad mo ng maiti yun. Wala mag... Ibabalik sa'yo. O yun nga, sakto bayad. Ano mo dun sa kanila? Rex! Yung mga labahin nga anak, ilabas mo. Yung mga nasa CR pa. Dito CR mo. God only knows. Hoy, bad. Hi, Dance TV. Hello.